Aron na ko na. Kung nakalata nga rin makasi si Aron na. Kumuha ako. Kapag.
เยอะ
Tepe 7 artist. Hindi. 7 artist. Ano yun? Ito. Instant sagid bilagan kita.
Kasama ni po kapon sa live. Yun pa yun. Sila mong tropa sa Abu Dhabi pa. Ano ang Facebook ni Justin? Justin. Ano ka niya? Hindi lang ako. Yun siya. Sorry. Subang. Subang. Yung big fan. Yung friend din ako sa Facebook. Yung follow ko din ako. Ano ba yung mga nagpapakita na si Dada dito? Nakapok ka? Kung si Dada yung sila yung Nakapok mo. Sila natin yung...
Yagis ni. Ano? Yagis. Lem. Debon.